Alright guys, time is 5:30. Pasok na ulit tayo ngayon. Ready to move. Start muna natin. Right, sara natin ang gate. Ning si Ming Ming. Right, may susundon kasi ako ngayon sa very special people. So let's go. Alright, sana hindi matraffic, araw ng pasok na ngayon. Alright, kailangan natin magmadali ngayon dahil na in-expect natin na matraffic ngayon dahil pasokan na, first day ng pasokan. Yung susunduin ko puro pa naman school yung dadaanan, school, palengke, Isos, Ginoo. Kahit umaga kahit umaga naabot ng isang oras ang biyahe. Maliit lang naman yun, maiksi lang. Ayan, excited na sila. Yan kaya mo, si ang aga-aga traffic, putang ina. Huy, ayan na, pasokan, dami. Ay, siguro traffic dito yung pupuntahan ko. Pupunta muna ako ng opisina and then kunin yung sasakyan, tapos nandun na. Alright, bisa nyoy. Tapos dito lang tayo. Alright, ang stoplight dito pwede nang gumit na hanggang dito. Alright, hawak kamay, likita. Alright, doon na. I think doon na. Pinto na siya. Oy, buti naman hindi traffic ngayon dito. Yo. Okay, dito na kayo. Wala nang almusal to. Pagdating alis na agad. Ang almusal ko, pagkasundo ko, saka ako mag-almusal. Palag almusal na ako, kupulangin ako ng oras. Sumbong ang aabutin mo. Sinervisyohan mo na, gusto ko pa. Yung stress nila sa biyahe, binigay na nga sa biyahe driver. Sumbong ka ba? Nyeta. Whew. Up, hindi tayo makasingit yan. Dito na lang tayo. Okay, dito na tayo. Ang bilis. 10 minutes lang yata ang biyahe ko, 15 minutes. Pero yung susunod ko, aabutin ako ng isang oras doon. Pero iyon ko pa ngayon,
iwan ko ngayon dahil pasukan, mas matraffic. Ito, yun ang driver. Ito ang driver. Unang pumapasok, huling lumalabas. Right, go. Alright. Tara. Mamaya na lang ako mag-video. Kailangan na magmadali. Bye. Yo, so balik tayo ngayon sa shuttle, and then yun. Shuttle ulit naman tayo. Dahil may nag-request ng magsi-shuttle daw. Shuttle. Sa Pasig tayo pupunta. Alright, dito na ako sa aking susunduin. Dito sa may Patiros. Yeah, very special people. Inabot ako ng 6:40. Umalis ako ng mga 4:45. So, traffic talaga. Almost 1 hour yung biyahe. Ang aga. Tapos, ngayon, hinantay ko yung lumabas yung aking very special sunrin. Okay, dito na. Okay na. Yun. Patiros pala hindi Pasig. Inaatid ko na. Ngayon, pabalik naman. So what kung pabalik ka na? Yung papunta dito, hindi ako dumaan dito dahil akala ko matraffic din. Hindi pala. Mas pa-traffic pala yung pabalik. Mali. Alright, dito na. Ang video kanina pag-alis sa Pinanghatiran, tapos ngayon dating. So thank you. Hanggang dito na lang aking video. Next video. Thanks.